Ano na nangyari sa'yo? Hindi ka na nakapagsalita dyan. Narinig kong sambit niya gamit ang kanyang malambing na boses. Hey Rika, look at me sweetheart. Huwag mo sabihin na nagsisisi ka. Tanong niya sa akin at pilit niyang tinatanggal ang kamay ko na nakatakip sa aking muka. Eh, nakakahiya. Wala sa sariling bigkas ko nang malaya niya nang natanggal ang kamay ko na nakatakip sa aking muka. Napansin kong pigil naman siyang matawa. Nakakahiya. Anong nakakahiya? Nakangiti niya yung tanong sa akin habang titig na titig siya sa mga mata ko. Kagad ko namang iniwas ang, ang tingin sa kanya. Para kasi talaga ako nalulunod sa mga titig niya eh. Lalo ding lumalakas ang pagkabog ng dibdib ko. Ang ano, basta nakakahiya talaga. Kagad ko namang sagot sa kanya. Kagad niya naman akong hinaplos sa aking pisngi. Walang nakakahiya dahil pinaligaya mo ko. Imagine, nakajakpat ako ng wild pero virgin asawa, ang swerte ko hindi ba? Nakangiti niyang sagot sa akin. Baka sa boses niyang pagbibiro, hindi ko naman mapigilan ng mapasimangot. Yung virgin na sinasabi niya ngayon lang ay may pagmamalaki ko talaga. Pero yung wild, yun ang nakakahiya. Ibig bang sabihin malandi ako sa paningin niya? Ano ba talagang gusto mong ipakahulugan? Masaya ka ba sa akin o hindi? Nakalabi kong tanong sa kanya. Of course, masaya ako. Masayang masaya ako. Promise. Magiging mabuti akong asawa sa iyo, sweetheart. Gagawin kong lahat para maging masaya ka sa piling ko. Lahat ng gusto mo ibibigay ko sa iyo. Nakangiti niyang sagot sa akin kasabay ng marahan na pagpisil niya sa ilong ko. Hindi ko naman mapigilan ang pagguhit ng masayang ngiti sa labi ko. Ang sarap kaya sa pandinig ng mga katagang binitawan niya. Abat ko maswerte siya sa akin, masamak na mas maswerte ako sa kanya. Gwapo na, tapos ang galing pang magpaligaya sa kama. Kaya lang masakit talagang pagkababae ko. Feeling ko nga nawasak ang perlas ko eh. Ang sakit kasi talaga. Parang gusto ko tuloy magbanyo na muna para ma ang kabibi ko. Gusto ko makita kung buo pa ba o gutay-gutay na. Ako yatang buhay na patunay na virgin pero wasak. Baka pangit na ng itsura. Gosh, paano na kayang gagawin ko nito kung sakali? Ah, Aldrin, gagamit na muna ako ng banyo. Inform ako sa kanya at akmang bababa na sana ako sa kama. Nang muli akong mapangiwi. Feeling ko kasi talaga may nakasalpak pa eh. Ang sakit. Sure, no need to walk. Bubuhati na kita, sweetheart ko. Nakangiting alok niya sa akin. Wala sa sariling napatitig ako sa kanya at kita ko sa mga mata niya kung gaano siya kasaya ngayon. Siguro nga dahil nakascore siya ng babaeng virgin na maganda pa. Well, maswerte nga siya sa akin. Katulad ng alok niya sa akin, binuhat niya na nga ako papasok ng banyo. O ba? Diba, hindi niya ako hinayaan na maglakad? Napaka-gentleman naman pala talaga ng asawa ko eh. Sana ganito na lang kami palagi. Feeling ko tuloy sa mga sandaling ito. Ako ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Feeling princess sa tuloy ako sa piling ng asawa ko. Nang masiguro ni Aldrin na kaya ko ng sarili ko dito sa loob ng banyo, iniwan niya na ako. Tatawagan niya daw ang mayordoma para makapagpahatid ng pagkain dito sa kwarto. Sa kwarto ko na lang kami kakain ng dinner para hindi daw ako mahirapan. Sa bagay, pabor sa akin yun. Ayaw ko ding lumabas ng kwartong ganitong kondisyon ko, no? Nakakahiya sa mga makakakita. Baha kung anong isipin ng mga taong nakapaligid sa akin. Naupo na ako sa toilet bowl at umihi. Hindi ko pa man mapigilan na mapakagat sa labi ko na maramdaman ko kung gaano kahapdi. Habang umiihi, napuruhan nga. Pagkatapos ko maghugas ng aking pagkababae, kaagad kong sinilip ang akin para tingnan ang kondisyon niya. Parang gusto kong maluha nang mapansin ko na wasak nga talaga. Magang maga at pulang-pula. Parang ayaw ko na tuloy ulitin. Oo nga, masarap makipagtalik sa taong mahal ko. Pero kung ganito naman ang magiging kondisyon ng kabebe ko, parang ayaw ko ng ulitin. Pagkatapos kong gumamit ng toilet bowl, paika-ika kong naglakad patungo sa lababo, nag-toothbrush at naghihilamos ako hindi ko mapigilan ng mapangiwi nang mapansin ko na may bagong kiss mark na naman ang nagkalat hindi lang sa aking dibdib, kung hindi pati na rin sa aking liig. Ngayon pa lang parang gusto ko ng problemahin kung anong isusot ko sa mga susunod na araw para hindi maging visible ang lahat ng ito. Bakit bang ilig ni Aldrin na maglagay ng ganito? Tuktukan ko na kayang lalaking yun. Kapag may susunod pa, hindi na talaga ako papayag na lagyan niya ako ng ganito. Sakto namang pagkatapos kong gawin na mga dapat kong gawin dito sa banyo. Muling pumasok si Aldrin dito sa loob. Muli niya akong kinarga pabalik ng kwarto at kaagad kong napansin na bago ng kobre kama namin. Pinalitan ko ng sapin ng kama natin, sweetheart. Ang daming patak ng dugo eh. Nakangiti niyang sagot sa akin. Napatangon na lang ako. Mabuti na rin na pinalitan niya dahil dugyot na rin naman ang sapin na yon. May mga patak ng dugo galing sa akin at may mga katas din namin. Baka mga moy kami. Magbihis ka na muna. Mamaya na konti darating ng pagkain na ipinahanda ako sa tagaluto. Muling bikas niya sa akin. Dinampot niya isang pajama at blouse sa gilid ng kama at inumpisahan niya ng hubarin ng suot kong sando. Hinayaan ko na, pinilit ko rin ignorahin ang kakaibang titig niya sa katawan ko. Walang kasawaan, hindi pwede kung ano man ang lalaro sa isipan niya. Maglalaway siya dahil walang fourth round hanggang hindi pa gumagaling ang kepay ko. Total, eksperto na siya sa paghuhubad ng kasuotan kaya hinayaan ko na siya. Wala talaga ako sa mood na kumilos ngayon. Isa pa, wala na akong dapat na ikahiya sa kanya dahil nakita niya ng lahat sa akin. May tinol at adobo ba? Excited na tanong ko sa kanya. Nakangiti naman siyang tumango. Yes, actually ako nagluto noon habang tulog ka kanina. Of course, promise ko yun sa'yo kanina kaya dapat talagang ibigay ko sa'yo. Nakangiti yung bigkas niya habang nagbobotones siya ng blouse na sinuot niya sa akin. Blouse at pajamang sinuot niya sa akin ngayon. Parang alam niya din na wala akong balak na lumabas ng kwarto, kaya binibihisan niya na ako ng pantulog na kasautan ngayon. Hindi ba masakit? Nakangiti niyang tanong sa akin nang tinutukoy niya ang kiss mark na nagkalat sa leg ko. Kaga naman ako umiling. Hindi, kaya lang baka kung anong isipin ng ibang taong makakakita niyan. Kaagad kong sagot sa kanya. Naramdaman ko na hinahaplos niya ang sa bahaging yon bago siya muling nagsalita. Sorry, mahinang bigas niya sa akin. Muli ako napangiti Ayos lang, bawing-bawi ka na dahil pinagluto mo pa rin ako kahit pagod ka. Alam mo bang hindi ako marunong magluto, kaya hindi rin kita may pagluluto. Nahiyang sagot ko sa kanya, kaagad naman siyang napangiti. Hindi naman required na kailangan marunong ka magluto, sweetheart. Kung hindi ka marunong magluto, ako na lang magluluto o hindi kaya mag-hire tayo ng tagaluto. Problema ba yan? Nakangiting sagot niya sa akin. Hindi ko noon mapigilan ng makaramdam ng kilig dahil sa sinabi niya. Hindi ko talaga akalain na ganito kagandang pag-uugali ng lalaking. Hindi ko akalain na magiging asawa ko. Nahirap talagang husgaan ng isang tao na hindi mo pa masyadong kilala. Parang gusto ko na tuloy magpasalamat kinamami ngayon sa pagpipilit nila na magpakasal ako kay Aldrin. Worth it naman pala talaga. Ang swerte ko sa lalaking ito. Parang nararamdaman ko na tuloy na magiging mabuti siyang asawa sa akin. Pagkatapos niya akong bihisan, sakto naman na may kumatok na sa pintuan ng kwarto. Kaga naman silang pinapasok ni Aldrin at bigla akong nakaramdam ng gutom na makita ko na puro pagkain ng dala ng mga kasambahay. Hindi pala ako nakakain ng lunch kanina kaya talagang gutom na gutom ako ngayon. Naging maayos naman ang sumunod na sandali sa pagitan naming dalawa ni Aldrin. Habang kumakain kami ay may mga sandaling sinusubuan niya ako. Ramdam na ramdam ko tuloy ang pag-aalaga niya sa akin. Sana lang talaga at hindi siya magbago. Sana palagi siyang ganito at sana palagi kami magiging masaya sa lahat ng oras habang magkasama kami. Good morning. Pagmulat ng aking mga mata, ang nakangiting mukha ni Aldrin ang kaagad na sumalubong sa akin. Wala sa sariling napabangon ako mula sa pagkakahiga sa kama at malambing na napayakap sa kanya. Good morning. I love you. Nakangiti kong sagot sa kanya habang nakasubsub ako sa dibdib niya. Isang mahinang pagtawang narinig ko sa kanya bago ko naramdaman ng paghagod ng isa niyang palad sa likod ko. I love you too, sweetheart. Tinanghali ka na ng gising. Kailangan na nating mag-ayos dahil baka hinihintay na nila tayo sa dining area. Nakangiti niyang sagot sa akin. Kasabay ng pagdampi ng labi niya sa noo ko. Kaagad naman akong napatango. Kay sarap gumising sa umaga ng mahal mong una mong masisilayan. Sa totoo lang, tinatamad pa rin talaga ako. Feeling ko nga kulang pa rin ako sa tulog eh. Ewan ko ba? Napakatakaw ko naman sana sa tulog itong mga nakaraang araw. Siguro dahil wala akong ibang ginawa dito sa mansyon kung hindi ang humilata at kumain lang. Kailangan ko na rin siguro mag-exercise. Pero paano nga ba ako makakapag-exercise nito gayong kahit ng pagpunta sa banyo, buhat-buhat pa rin ako ni Aldrin. Ang sweet niya talaga eh. Prinsesang-prinsesa ako kung ituring niya at halos ayaw akong padapuan ng lamok Pagdating ng banyo, sabay na rin kaming naligo. Siya na nga rin na nag-shampoo at nagsabon sa buo kong katawan eh. Kinayaan ko na lang rin siya. Mas pabor sa akin ito dahil mamaya, pagkatapos niya ako sabunin, siya naman ang sasabunin ko. Sweetheart, alam mo ba kung gaano kakaganda? Narinig kong sambit niya sa akin. Wala sa sariling napatitig ako sa kanya at kita ko kung gaano siya kaseryoso ngayon. Hindi ko tuloy mapigilan ng makaramdam ng kilig kaysa rapakinggan ng sinasabi niya ngayon. Oo naman, alam na alam ko kung gaano ko kaganda, no? Hindi ka mababalo sa akin kung pangit ako, nakanguso kong sagot sa kanya. Narinig kong muling mahina niyang pagtawa kasabay ng pagyapos niya sa akin. Kung pwede nga lang na huwag ka nang umalis sa tabi ko eh. Gusto kong palagi kang nakadikit sa akin. Narinig kong bigkas niya. Kahit na punong-puno ng sabon ang buo kong katawan, ramdam ko pa rin ang init na nagmumula sa katawan niya. Nagiging kakaiba na rin ang paraan ng paghaplos niya sa akin. Para akong napapaso sa sobrang init ng kanyang palad. Kung saan saan parte na naman ang katawan ko nakakarating ang dalawa niyang kamay. Kaya hindi ko na naman mapigilan ng paglabas ng mahinang umul mula sa aking bibig. Nagumpisa na namang magningas ang apoy sa buo kong pagkatao. Bago pa kami makalimot, mabilis na akong kumala sa kanya at binuksan ng tubig sa shower. Tumitig ako sa kanyang mga mata at kitang kita kong nabubuong pagnanasa na nakalarawan doon habang hinahagod niya ako ng tingin mula ulo hanggang paa. Hindi talaga magandang idea na magsabay kaming maligo. Ayaw ko nang yumuko para i-check ang status ng tori niya. Baka mamaya, nangangalit na naman at hindi ko mapigilan ang sarili ko na hawakan yon. Lalo kaming matatagalan dito sa loob ng banyo. Aldrin, maligo na tayo. Akala ko ba nagmamadali ka? Bigas ko. Kakaiba naman itong nararamdaman ko sa kanya eh. Yeah, maliligo tayo. Kam, babalawan na kita. Mahinang bigkas niya sa akin. Baka sa boses niya matinding pagtitimpi. Kaya pigil ko sarili kong mangiti. ting pilit pa eh, talagang wala naman akong choice kung hindi pagbigyan siya eh. Mahal ko siya at ayaw ko nakikita siyang nahihirapan. Pero mas mahirap naman yata kung hindi kami makakakain ng agahan, hindi ba? Pareho kaming magugutom at mawawala ng lakas mabuti na lang at nakinig dahil naging matiwasay ang pagligo namin. Yun nga lang pagkatapos niyang patuyuin ang katawan namin dito sa loob ng banyo. Hindi ko na naman na napigilan. Nakiusap na kahit saglit lang daw, kaya no choice ko hindi pagbigyan. Muli niya akong binuhat, pabalik ng kwarto at maingat na inilapag sa kama, sabay dagan sa akin. Ilang saglit lang, puro ungol na naming dalawang naririnig sa bawat sulok ng kwarto. Grabe, talaga umiskor pa siya ang ending pagbaba namin sa dining area tapos nang kumain ng dalawang matandang kasama namin dito sa mansion. Paano ba naman kasi, eksaktong alas 10 na umaga kami nakababa. Numero unang pasaway ba naman itong asawa ko eh. Mukhang simula ngayong araw hindi na kami magkakasabay sa pagkain ng breakfast. Sweetheart, pagkatapos kumain pupunta ako ng bukid. Gusto mo bang sumama? Nakangiting tanong niya sa akin habang kumakain kami. Excited naman akong tumango. Sure, kahit naabutan pa tayo ng ulan, hindi na ako magre-reklamo. Promise. Nakangiti kong sagot sa kanya. Pabiro naman pinisil niyang ilong ko at hindi ko din hinahayang mabasa ka ulit no. sa kamalabo ng uulan kaya huwag ka na magalala. Ngayon ang araw ng schedule ng pag ng mga palet, gusto ko rin ipakita ang ilang proseso sa iyo. Yan ay kung gusto mong sumama. Nakangiti niyang sagot sa akin. Kabayo lang aming sinakyan ni Aldrin ito sa nitunukoy niyang bukid. Ibang direksyon tong tinatahak namin kaya naman bago rin sa paningin kong nakikita ko kaya hindi ko mapigilan ng mag-enjoy. Nandito ako sa unahan ng kabayot na sa likod ko si Aldrin habang nakayapos siya sa akin. Ramdam ko talagang security sa bisig niya. Mabagal lang ang pagpapatakbo ng kabayot kapag may nadadaanan kami naglalakad ng mga tauhan niya, tumitigil siya at binabati niya. Parang may imagine ko tuloy na mabait na boss naman pala itong asawa ko eh. Aldrin, gaano ba kalawak ang lupa inyo? hindi ko mapigil ang tanong sa kanya. Nakatunang bukong atensyon sa isang malawak na palayan. Mukhang doon ang punta namin sa umpukan ng mga tao. May malaking machine silang gamit sa pag-ani ng palay. Tamang ang naisip ko dahil pagdating namin sa lugar na umpukan ng tao, may lumapit ka agad kay Aldrin. Binati niya si Aldrin kaya naman nauna nang bumaba si Aldrin sa akin ng kabayo bago niya ako inalalayan pababa na rin. Nang mapansin pa ng ibang tauhan niya ang pagdating namin, sabay-sabay na silang nagbatian. Magandang araw po, Senyorito Aldrin, at sa inyo din, Senyorita. Halos magkapanabay nilang bati. Hindi ko man mapigilan ng mapangiti. At least, binati din nila ako kahit baguhan lang ako sa lugar na to. Siya si Rika, ang misis ko. Nakangiti pa ni Aldrin sa akin sa mga kaharap naming kasambahay nang pagakbay niya sa akin, lalo tuloy ako nakaramdam ng tuwa. Pinakilala niya ako sa mga tauhan niya dito sa Hacienda bilang asawa niya kaya ako ng na sobrang mahalaga din ako sa kanya. Sa bagay, sinabi niya na nga sa akin na mahal niya ako, hindi ba? Hindi siya mababaliw sa katawan ko kung hindi niya ako mahal. Naku, ang ganda naman po ng asawa niyo, senyorito. Narinig kong papuri ng isang medyo may edad ng babae. Of course, pipili ba naman ako ng pangit? Kung anong paggalang at respeto ang binibigay niyo sa bawat miyembro ng Montilibano? Sana ganon din ang itratong ang senyorita Rika niyo. Nagkakaintindihan ba tayo? ma na bigkas ni Aldren sa mga tauhan niya. Kagad naman silang sumang-ayon. Sa totoo lang, sobrang tuwa ako ngayon. Imagine, talagang isa na rin pala akong miyembro ng Muntilibano. Senyorito nang tawag nila sa akin, feeling ko tuloy bumalik ako sa makalumang panahon. Sa Manila kasi, mamang tawag sa akin ng mga kasambahay namin. Dito sa Asyanda Muntilibano, senyorita na, nakakatuwa. May mga bagay pang tinatanong si Aldrin sa mga tauhan niya bago namin sila iniwan. Muli kami sumakay ng kabay at naglibot-libot pa. Nakarating kami sa taniman na kape. Katulad sa palayan, abala ang mga tauhan ng aming nadatnan. Araw ng harvest ng kapihan, kaya naman kaagad na hinarap si Aldrin, may isang lalaki na parang tumatay yung leader ng grupo. Unlike sa palayan, may nakita kong mga kababaihan na abala sa pagtatrabaho. Senyorita Rica, nandito ka? Abala ko sa kakamasit sa paligid na isang boses ang narinig ko. Si Sarah? Abat, anong ginagawa ng babaeng ito dito sa asyenda? Akala ko ba manging isda siya? Hi Sarah, ikaw pala bigkas Bigas ko't pasimpli pa akong humawak sa braso ni Aldrin. Napansin naman ni Aldrin ang presensya ni Sarah, kasabay ng biglang pagseryoso ng mukha niya. Anong ginagawa mo dito sa asyenda, Sarah? Seryosong tanong ni Aldrin dito. Ah, tumutulong po sa pagpipitas ng bunga ng mga kape. Sayang din ang namin dito, lalo na't napakatumal ng benta sa palengke. Kagad na sagot ni Sara kay Aldrin, saglit lang siyang tumingin kay Aldrin bago nito muling tinuon kanyang paningin sa akin. Hindi ba? Tama ako. Crush talaga ako ng lesbian na to eh. Kakaiba kasi talagang tumitig at humagod ng tingin sa akin. Outfit check. Nakamaong shorts ako nakitang legs at maluwang na t-shirt lang ang suot ko ngayon. Nakasuot din ako ng rubber shoes. Mali ang kasuotan ko. Dapat pala nagpajama ko para hindi malantad kahit kaninang magaganda kong legs. Ah, uh, Sarah, akala ko ba nag-aaral ka? Hindi ka pumasok? Sagot ko naman, wala lang para lang may mapag-usapan. Para hindi awkward. Sabado ngayon, wala akong pasok kapag mga ganitong araw, senyorita. Naku, kung alam ko lang na magkikita tayo sa kapihan na ito. Sana dinalahan kita ng suman. Nagluto kagabi si nani na kakanina yon at ang sarap. Nakangiting sagot niya sa akin. Kung tutuusin, mabait naman sana itong si Sarah. Kaya lang simula nung nalaman kong lesbian siya. Para nagiba rin ang tingin ko sa kanya. Sa kakaiba siya kung tumitig talaga eh. Parang may gustong ipahiwatig. Right, Suman. Maguutos na lang ako sa mga tagaluto sa mansyon na lutuan si Rika para matikman niya yon. Huwag mo nang isipin ang tungkol sa bagay niyan. yan. sabat naman ni Aldren. Hinawakan niya ako sa kamay at seryosong tinitigan si Sarah. Break time na ba? Malamig na tanong niya rito. Napansin kong pagkagulat na kagad na rumihistro sa mga mata ni Sara bago umiling. Naku, pasensya na senyorito Aldrin, nakalimutan ko. Oops, wag mo ito ikakalta sa sahod ko ha. Na-excite lang talaga ako makita sa senyorita. I mean, na-excite ako makita ko kayong dalawa ni senyorita dito sa kapehan. Tarantang sagot ni Sara at muli siyang bumalik sa pwesto niya kanina. Shit, mukhang malakas ang tama sa'yo ng lesbian na yan ah. sabit ni Aldrin. Hindi ko tuloy mapigilan ng matawa. Hey, Mr. Aldrin Montelibano. Don't tell me na nagsiselos ka. Pabiro kong tanong sa kanya. Kagad naman siyang napasimangot. Lalaki or babae, basta magpakita ng pagkagusto sa'yo. Hindi talaga maiwasang hindi ako magselos. Pambihira, sa dami ng pwedeng magkagusto sa'yo. Si Sarah pa talaga. Huwag na huwag kang lalapit sa taong yan ha na sa na sagot ni Aldrin sa akin. Hindi ko na napigilan na sarili ko. Tumingkayad ako para bigyan siya ng malutong na halik sa pisngi. Sobrang kinilig tuloy ako sa sinabi yung sa akin ni Aldrin. Imagine, marunong na siyang magselos, mapababae o lalaki daw pag pagsaselosan niya na daw talaga once na magpakita na interes sa akin. O ba diba, ang swerte ko. Hindi ko akalain na kay Aldrin lang pala ako mahulog ng ganito eh. Pinagpatuloy namin ang pag-iikot sa buong hasyenda. Sobrang nag-enjoy ako lalo na tuwing may kami mga tauhan dito. Sa hasyenda pinapakilala niya talaga ako bilang asawa niya. Yan yung maliit na community ng mga tauhan dito sa hasyenda. Libre ang pagtira nila sa lupain ito. Kapalit ng pagtatrabaho nila at alagaan ng buong hasyenda. Of course, sumasahod din sila tang mga ilan sa mga anak na magsasaka. Ay may libreng scholarship na natatanggap mula sa amin. Basta mamintin lang nilang kanilang mga grades. Paliwanag sa akin ni Aldrin habang nakatanaw kami sa isang maliit na komunidad, hindi naman ako makapaniwala sa narinig. Talaga palang ang daming nakikinabang sa lupain na ito. Oo, pag-aari nila Aldrin ang Hacienda Montilibano, pero ang dami rin palang umaasa sa kanila, marami silang natutulungan. Nakakatawa naman, gusto mo bang ikuti natin ang buong community? Nakangitin tanong sa akin ni Aldrin, kagad naman akong tumangu. Kagad na pinatakbo ni Aldrin ang kabayong sinasakyan namin patungo sa isang malit na community at isang matandang babae ang kagad na sumalubog sa amin ng mapansin ng aming pagdating. Senyorito Aldrin, naku, nandito po pala kayo. Nakangiting kagad ka na bigas na matandang babae. Kagad namang bumaba si Aldrin ng kabay at inalalayan niya rin akong makababa. Nagmano siya sa babae sumalubong sa amin kaya nakagiyayan na rin ako. Magandang araw po, Yaya Linda. Si Rika nga po pala, asawa ko. Nakangiting pakilala ni Aldrin sa akin sa matang babae na nagngangalang Yaya Linda. Sweetheart, siyang yaya ko simula ng baby pa ako. nag siya last year lang at dito na rin siya sa community na katera ngayon kasama apo niya. Nakangiting pakilala sa akin ni Aldrin. Kagad naman ako nagpakawala ng matamis ng ngiti kay Yaya Linda. Kinagagal ako po kayong makilala, Yaya Linda kung ganun po kayo pala talagang nakakaalam sa tuninaw na ugali nitong asawa ko, nakangiti kong bigkas. Masaya ngumiti naman si Yaya Linda sa akin. Aba, opo senyorita, alam na alam ko po kung anong klaseng ugali meron tong alaga ko. Natutuwa ako at nag na rin pala si senyorito Aldrin at sobrang ganda pa. Nakangiting bigkas ni Yaya Linda. Siyempre naman Yaya, hindi ako pipili ng pangit no. sa mabait si Rika, kaya mahal na mahal ko yan nakangiting bigas ni Aldrin kaya muli naman akong kinilig. Nasa ganun kaming pag-uusap ng may isang babaeng biglang lumabas mula sa loob ng kubo. O hindi ako nagkakamali halos kasing edad ko lang din ito at kita kong tuwa sa kanyang mga mata habang nakatitig kay Aldrin. Senyorito Aldrin, nandito ka? Mung tamis na bigas nito at mabilis na naglakad palapit sa amin. Nagniningning ang mga matang nakatitig kay Aldrin na nagbibigay sa akin ng pangit na impresyon. Ivana, abat, dalagang dalaga ka na ha. Kamusta kayo dito? Inaalagaan mo ba si Yaya Linda? Nakangiting sagot naman ni Aldren. So, Ivana palang pangalan at kilala din siya ni Aldren. Opo naman, Senyorito. Naku, mabuti naman at dumalaw kayo rito, Senyorito. Alam niyo po ba na sobra kami na miss ni Lola? Nakangiting sagot ni Ivana, sabay hawak sa braso ni Aldren. Kagad naman lalaki ang mga mata ko sa ginawa niya. Lintik na babaeng to. Bakit feeling ko harap-harapan yung inaakit ang asawa ko? At itong Aldrin naman na parang wala lang sa kanyang hinawakan siya sa braso na pasimpleng kumakaringking na babaeng to. Di parang hindi man lang napansin ng babaeng tong presensya ko. Oh Ivana, ikaw talagang bata ka. umais ka nga. Huwag kang ganyan. Kasama ni Senyorito Aldrin si Senyorita Rica at ako nang isipin niya sayo. Narinig kong saway ni Lola Linda kay Ivana. So ito palang tinutukoy ni Aldrin kanina na apo niya. Asawa? Nag-asawa ka na, senyorito? Nakalabing tanong ni Ivana, kita sa mga mata nitong pagkagulat. Kaga naman napataas ang kilay ko dahil sa nakikita kong reaksyon mula sa kanya. Yes, I am the legal wife. Why? Hindi ko napigyan ang pangsabat sabay titik sa kami niyang nakahawak pa rin sa braso ni Aldren. Napansin naman yata ni Aldren ang biglang pagbabago ng mood ko kaya naman pasimple niyang tinanggal ang kamay ni Ivana nakahawak sa kanya. Hindi ko namang mapigilan ng mapairap Paki ko ba? Wala akong pakialam kung masabihan akong mataray. Nagpapakatotoo lang naman ako, no? Ano yon? Hindi pa rin ba ako kikibo? Kahit na harap-harap ang alam kong inakit ng kusinong kutong lupa, ang asawa ko. Abat, wala akong balak na magpakamartir, no? Ipaglalaban kong karapatan ko. Naku, pasensya na po, Senyorita Ivana. Pasok sa loob ng bahay. Huwag na huwag kang lumabas hanggat hindi ko sinasabi, ha? Ikaw talagang bata ka. Nakakaya inaasal mo sa harap nila, senyorito. Kaagad namang sabat ni Yaya Linda. Samantalang naramdaman ko naman ang paghapit ni Alden sa aking bewang gamit ang kanyang braso. Wala sa sariling napatitig ako sa kanya kasabay ng pag ko. Kasalanan niya rin naman, pumapayag siyang hawak-hawakan ng Ivana na to. Ang Ivana na wala yatang balak na makinig sa sinasabi ng kanyang lola. Dahil hanggang ngayon nakatayo pa rin siya sa harapan namin at nasa kay Aldan pa rin nakatutok ang mga mata. Sige po Yaya, dumalang po kami ng asawa ko si Rika. Aalis na po kami, narinig kong paalam ni Adrien sa dati niyang Yaya. Kagad naman ako nabunutan ng tinik. Sa totoo lang, gusto ko na rin talagang umalis na baran akong nakikita na may kutong lupa na nagpapakyut sa asawa ko. Hindi ko na hinintay pang makasagot ang yayan ni Aldren at nagpatiunan na ako maglakad pabalik ng kabayo. Kagat ko namang naramdaman ang pagsunod ni Aldren sa akin at namalayan ko na lang ang paghahawak niya sa baraso ko. Hey, what happened? Bakit biglang nagbagong mood mo? Galit ka ba? Kagad tanong. Hindi ko siya pinansin. bakos lalo akong napasimangot. Don't tell me na nagsiselos ka kay Ivana. Narinig kong tanong niya sa akin gamit ang nanunod yun niyang boses. Natigilan naman ako. Nagsiselos nga ba ako? Parang ganun na nga eh. Bigla kasi ako nakaramdam ng galit sa kalooban ko. Sa isiping may nagpapakyut kay Aldrin. Ayaw ko may ibang babae nagpapapansin kay Aldrin. Ayaw ko may ibang babaeng aali-aligid sa kanya. Ako lang ang may karapatan na magpakyut sa asawa ko.